Yan, dumating na ang ang package natin guys. So ngayon magkakaroon tayo ng unboxing and reviews. Ito galing po siya sa, yan, bubuksan na natin siya, no. Yan. Gandahan. Maganda naman pagka-packaging niya kasi may bubbles ang tawag dito. Na hindi siya ganun madaling masira o magasgas. So, in-order ko to May 1, dumating siya ng May 11. So, ito na yung ring light. Yan. Yan siya yung ring light natin. Yan. First time ko pong umorder nito sa sa online. Yan. Kahit sa loob meron po siyang bubble case. Bubble wrap. Ito po yung mobile holder. Ang maganda po dito, sa ECQ natutunan ko po kung paano maging patient, no? Tagal kong hinintay. Pero maganda naman kasi mabait naman, approachable naman yung kausap ko through online. So, shout out nga pala dyan, hindi ko nga lang kilala kung sino siya. Ayan. Tignan natin siyang ikabit na. Perfecto para sa mga nagsisimula pa lang mag-vlog o YouTuber. Ako kasi gagamitin ko ito para sa sa art project series ko. Tsaka pag picture ng mga product ko like neckties. Disappointed ako konti kasi meron siyang kulang na screw. Nawawala o wala pong screw yung isa. So yan mga pangga, na itatry na natin ang nabili natin ring light. So ito yung normal kong ginagamit, yung ilaw lang sa kwarto o ilaw lang sa bahay. So itatry natin siya ng walang ilaw. Yan. So ito po yung combination ng white and yellow. So pwede natin siyang bawasan. Pwede natin siya ipadim kung gusto nyo ipadim yan. Medyo yan. Dim na. Tapos pwede rin natin siya lakasan. Kasi merong nakalagay dito ng plus and minus. So, yan.
Ayan. Medyo maliwanag na siya masyado. So, pwede natin siya palitan ng light. Kung gusto nyo puro yellow lang, o yan. Yellow lang gagamitin natin or white. Oh. Diba? So far, mas gusto ko tong combination ng white and yellow kasi hindi ka maputang tignan. Kumbaga parang may ano siya, may blending, no. So, yun nga guys, no. So, itong ring light na nabili ko, trinay ko, first time ko po itong bumili, trinay ko po siyang i-order sa masmura.ph. So, in-order ko sa last May 1. Then, dumating siya ngayon lang, karating lang, May 11. So, medyo matagal siya kasi nga, naiintindihan naman natin kasi ECQ nga, so mahirap magpa-deliver. And, hindi siya agad nakapasok dito sa lugar namin kasi nga bawal pumasok. So, pinuntahan ko pa siya sa gate para makuha siya. Yan, pero sobrang maganda naman. Mura naman siya. So, nabili ko siya ng 1,899. Maganda naman yung ng ilaw. Hindi na masama. So, maganda. At saka, ang importante doon, mabait po yung kausap sa ang kachat ko sa pag-order nito. Mabait po siya. Like, approachable po talaga siya.